ipaw lagi masak. Lagi mas, pauna yan. Ang pugot. Ano? Mukbang di marunggay. Sarap. Lagi masak. Oh, đây ta, mangante amin apaw. Naimbag ang bigat tayo mga amin kakapsat. Naimbag ang bigat tayo amin kakapsat. Kastoy ti biyag iti probinsya. Agsida ti marunggay. Ngumda ito ay hangko nga sidaan. Yaramid ito ay kalduak laan. Kak ti organic na manok ning inalakid ta. Kita Ilocano dito apaw. Makarelate kay siguro dito ay. Kasto iti masida, agmerienda akpailaan. Ngamawamutin na po ikaw. So nga, dahil ito lang ang tiramide kaon. Agaramid aktikal daw. Nagpainit akti tanong dita. Naimas tayo tao. Purong natural. Walang halong chemical dahi tao, yapaw. Shout out amin nga ag buy-buya dita. Nag-iimasal. Nag-iimasal mayang. Presko nga marunggay dito. Kita naman. So ada iti masida tayaw. Ngamuhan ko mga sida na ito. Ikalduk laang. Halapaw. Ne. May tagimure. Oh. Misis gamay naglilinis dito na eh. Ita CR. Di habang naglilinis na ang alak iti pangkal daw. Mabisinak sira. Mabisintay man titulay. Oh. Tata. Ito yung itlog. Ikabil ko ito eh. Kita ang nyaman. Hindi masay niya. Ampaw. Na yan. Ay, kantay itlog. Tapos kiwar-kiwarin tayo. Kita nyo oh. Ikakti bagoong na ito may isang kutsara. Tapos kabil tayo dito yan. Oh, simple nga ulam. Kaktiluyan na, kan sibuyas na. Oh. Mayata. Ito nagburak na ito, mabali na. Kabil tayo. Urain tayo nga burak. Basta ti, simple lang nga masida. Dito po, mabali na. Mabali na ito nga marong kaya. Mantayaw. Kaldo tayo. Oh, may masin nga kaldo tayo apa? Madam-dam na ito yung mananaga. Ayan. Marunggay. Nagmamasag. Magandang umaga sa atin lahat.